currently first ever late na aalis ako or late na mag-ikot. So, darating na ako dun. So, first ang tawag nito? First na stopover yun na beach. Sobrang busog, thank you Lord. Wala lang kasi lahat to, as in promise, pinaprovide to ni Lord. Kasi yun, nakatira sa community. Kaya makain nila. Kaya ang sarap. Sa BIFF sandwich. Masarap. So, ngayon, nga, putahan yung day beach. 1 hour. 1 hour na biyahe. So, biyahe muna ako. At umuulan pa lang ngayon. Kung anong ikinainit sa Seoul, yun naman yung ikinaulan dito sa Busan. So, ayun. Tsaka, sobrang, ewan ko, parang feeling ko, sobrang chill dito sa Busan. As in, ang tahimik. May mga tao, oo, pero ewan ko, parang wala lang. Totoo nga yung mga nababasa ko, no? Pag from Seoul, tapos nagpunta ka dito, sobrang maninibago ka kasi nga ang tahimik. Kagabi dumating ako mga magte-10 o'clock siguro. Ang tahimik. Yung yung napunta ako kasi station, last station siya. So, first slash last station siya. So, syempre, unti ng tao kasi una, gabi na nga. Tapos, ewan ko, parang pag inihila ko yung luggage ko, parang, ang ingay ko. Kaya yun, so, wala lang, naliw ako, sobrang chill dito. Na, hindi ka tulad sa Seoul, sobrang busy, lahat ng tao nagmamadali. Lahat ng, parang, lagi may kaaway sa subway, parang gano'n. Kasi, na-experience ko palang, mabutan ng rush hour sa Seoul kahapon. Oo, mga 8, mag-8 o'clock or mag-9 o'clock. Sobrang nakatakot. Wait, hindi pa. Wala, totoo ba? Wait nga. Sabi ko station. Nandito na ako sa Hyundai Beach. Medyo umuulan, di ba, besh? At look, kung ano, inumin ko. Tiger sugar. Yan, taas. May na, wait lang. Cut muna ako. Ayun na nga po, no? Muulan, dash! Uulan! Tapos yung trip ko, pupunta akong beach. Kamusta yun? Kamusta yung trip na pupunta ng beach? Na umuulan. Buti na piniram akong payong nila. Uni! Lud Uni! And Rosa Uni. So, yun. So, bumili ng payong. Yung green ang ganda. 5,001 lang. Roughly, mga 200 lang siya. 10, mga ganun. 200 to 50. At mukhang hindi hihinto yung ulan soon kasi sobrang cloudy. Sige, maglalakad muna ako. Maghanap na ako. Pachar! Shiyo! Ano naman ako maabot? Nasa gitna ako. Ayun o. Nasa gitna yung lakaran. Naalala ko tuloy sa Vietnam. Nasa gitna. Tapos nakakaaliw kasi itong nalakaran ko. Itong hilera na to. Itong road na to. Puro kainan. Uy, nakakita na naman ako photo booth. Mag-photo booth ako mamaya. Kasi goal ko din yan. Kapag nagpunta ako dito, mag-photo booth ako. Pakita ko, alin o. Ayun, photo booth. Yan. So, gusto ko ma-experience yun. Wala lang. May malong. 4,000 won. So, mga 160 pesos. Shishinchan. Parang toy, ano ata to? Toy area. Parang time zone. So, ba't ang baba na dito? Nakakangawit na siya.
Kinukwento ni Honsu, yung fish cake ito, 3 peraso, 700 won. Pumunta na yung 700 won sa Seoul. Isang stick lang. Sabi ko, shit, mabubuhay na naman ako sa fish cake. Favorite ko talaga kasi siya eh. So, yun. Malapit na ako sa beach. Ayun yung beach oh. There, sa dulo. Nakakaliw kasi parang in less than an hour na sa beach area na ako. So parang sana all. So yun. Wala lang, share ko lang. Yes, I'm so happy. Nasa beach ako. Well, hindi ako sa beach, pero alam mo yun, to experience Busan, you need to go to a certain beach na wala lang. Ayun na, nasa beach na ako. Nag-subway lang ako, nasa beach na ako. Oh my God, hi! Wala, mag-picture lang ako. Ang saya ko, besh. Sa beach na ako. Korean beach. Line mo yun, Korean beach. Mamulan ulit pa may Hyundai Beach. Malakas na ulan. So, para na po akong basang sisiw. Hindi naman ako super basa, pero yung paa ko basa, sapatos ko basa. Bastos na ulan, bastos. Ngayon na nga lang ako pupunta ng Busan eh. So dahil muulan, kailangan ko ng plan B. So maglulotay department store tayo dyan, mapagastos tayo. Hindi, joke lang. Mga ano to, mga branded dito. Actually, kailangan naman ako nagpunta dito kasi hahanapin ko yung kaya ako nagpunta dito kasi hanapin ko yung Busan Theater. Oh, eto. Like this one. Nasa parang mapa. So, merong Bexco, Busan Museum of Art, Busan Cinema Center, Shinsegae Department Store, Centrum City. Kala mo Centrum eh, no? Wait, so, ano ba yan? Wait, titingnan ako muna. Kailangan ko makita sa mapa. Nasaan ako? Plan ko, mag-lunch ako sa Jagalchi Market. Kaso besh, di nakisama ang weather. Hindi ko alam kung okay ba pumunta doon ng maulan. Kasi kasi nga ano siya, tawag nito, market siya. So hindi ko alam ang patakaran nila doon. Ano ba to? Wait, ano ba to? Oh my God, ito na. Wait, nangangawit na ako. Pababa na ng pababa kasi nangangawit na ako, besh. Hindi ko alam kung ito na ata, ay no. Busan Cinema Center. Yun. Siyempre mas kita kasi sa malayuan. Start na pala ng Busan International Film Festival bukas. Kung kailan ako aalis ng Busan, tsaka magsa-start. Diba? Galing. Pupunta pa naman si Junmyeon dito. Si Suho pupunta dito. So, pupunta siya dito. Hindi ko alam kung bukas or sa Friday. Pero diba, ang malas ko. Kung kailan naman wala na ako, paalis na ako dito, tsaka siya darating. Ayun. Diyos ko, ito na yung todo ng arms ko, besh. BIFF ay, yun nga, Busan International Film Festival. Yearly siya. Yun nga, parang mga ganito, first week of October siya, ganyan. Medyo familiar na ako doon, kasi nga, yung nagsisearch ako ng pwedeng puntahan dito, nakikita ko na siya, pero hindi ko naman in-expect na pupunta dito si Suho. So, diba? Hindi ko na na-adjust yung schedule ko. Sabi nga ni Madam Kring, darating din sa point na
na makikita mo rin yung mga idol na gusto mo makita, ganyan. Na kung hindi kaya ng oras, wag ipilit. Which is, nung una parang sabi ko, shocks, gusto kong magstay ng mas matagal. Pero kasi, may mga plans na din ako pagkabalik ko ng Seoul. So, hindi lang naman ako chill. Parang, hindi, chill ako, pero alam mo yun, may schedule akong inayos. Kaya yun, so, at album launch ni Jongdae, ni Chen sa Friday. So, hindi ko rin alam kung may event, saan yung event. So, wala eh. Hindi ko alam kung gawin ko. Hindi ako makapag-fangirl na gusto ko sila makita kasi yun, parang pero alam nyo, nagpipicture ko ng Busan Cinema. Ang saya ko kasi nasa park pala ako. Wala lang kasi weakness ko ang park. Parang ang sarap-sarap mag-date sa park. Natahimik hindi yung maraming nagmumom or nag-aaway. Say hi. Why do you do that? Why? Why? Why do you do that? Purpose. Little soju. Yeah. No. Annyeong. Rafael, annyeong. My gosh. Salamat. Salamat. And then, why? Performance again. Wait, kampe. Cheers. Kambe.